The views and opinions expressed by the host do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests do not reflect those of the hosts, the show, the management, and the station. Ang trending capital ng bayan, nasa mobile app na. Simula na ang chika, mag-chat with your tropa, at makibanding sa mga paborito mong T-Radio DJ. T-Radio Mobile App. T-Radio Mobile App. Manood ng T-Radio live program. Sumali sa mga bonggang games at sorpresa. Makichismis sa mga latest at higit sa lahat, libreng mada-download sa Google Play at App Store. T-Radio Mobile App. Hatid sa inyo ng Philippines Trending Capital. T-Radio. One click lang sa'yo. 안녕하세요. Hi mga katika. Happy Monday. Annyeong. Bago ko tawagin yung special guest ko today, guys, mga katika, huwag niyo pong kalimutan i-download yung T-Radio application po para makita niyo rin po yung mga iba't ibang DJ, hindi lang po ako. And also, don't forget to share this live para ma-spread natin kung sino yung special guest natin today dito sa OKT Radio. Maraming salamat po mga katigang for coming. Don't forget to share this live with hashtag T-Radio, hashtag DJ Sandra, hashtag Soul Only, hashtag Putamuwa. Kasi meron pa kaming set nito. Wala pa akong nakita kung sino man naka-hashtag na perfect correctly. So kung sino man po meron, we will give you the surprise Korean cosmetic product. Hi, Malen Kaye. Go, Sir Joshua. Oh, so it means alam mo na yung guest namin. Okay. First of all, hindi ko siya kilala dati, pero one of our katigang, si Joseph, nag-request po sa akin na pwede pa invite po si Sir Joshua. At sobrang nagulat ako. Ang galing niya mag-Tagalog, ang galing niya mag-English, tapos ang galing niya mag-Korean. At parang medyo bigatin yata yung work niya. So, tanong ko rin, I want to share everything about him. So, let's welcome si Mr. Joshua Cho. 안녕하세요. 안녕하세요. Wow, hello. First of all, thank you so much for coming here in OKT Radio. So, can you introduce yourself to our katigang and also to your subscribers? Magandang araw po sa inyong lahat. Hi everyone. 안녕하세요. Nice to meet everyone, to all of our viewers and to all of the katigang. Nice to meet you. My name is Cho Sang-hyuk. That's my Korean name. Pero yung mga Filipino kasi they are having hard time to pronounce my name. So English na lang daw. So they made my English name Joshua. So my English name is Joshua Cho. Currently, I'm here in Korea. So everyone, I'm greeting you all the way from Incheon City, South Korea. Magandang araw po. Wow, thank you so much. 몇 개 지금 단어가 다 나온 거야. You can speak Tagalog, English, and Korean. sobrang fluent. Parang, kasi, for me, mahirap mag-meet ng magaling mag-Tagalog and English at the same time, magaling din, fluent din sa Korea. Kaya nung nakita ko yung video mo, medyo nagulat din ako. And thank you na nandito ka. Ano yung trabaho mo? What is your job? Currently, I'm working as the International Relations Manager in one of the biggest and largest youth organization called International Youth Fellowship. And syempre, dahil sa Philippines po ako na-grew up, dun po ako naka-assign. But because of the pandemic, I'm here in Korea. Galing. So yung pamilya mo lahat nasa Korea na sila ngayon? Ay, hindi po. Ako lang po yung nasa Korea, but the rest of my family, they are in the Philippines. Oh, so it means that you can come back here after this pandemic end? Pero wala kasi akong visa. Kaya hindi ako malay makapasok. mo. Hindi, kapag okay na yung pandemic, baka may tourist visa na, pwede na siguro. Sabi nila, dapat, kasi kahit parents ko ando doon, parang even if I get a visa, there's nothing to do for me. Kaya dapat daw, really? sabi nila, I have to marry Filipina if you want to enter sa Philippines. Ganun pala. So, ito yung question ko. Okay, my first question, what are you doing during this pandemic? Thank you for your question. Actually, after po ng military service and then supposed to go back to Philippines, dahil po nagkaroon ng pandemic,
di ba, wala na pong masyadong ginagawa. Although I'm working in the IYF and different organization, sabi ko sa sarili ko, I want to make my quarantine life meaningful. So, currently, I decided to teach Korean class for free. So, yung pangalan po ng Korean class namin, it's Free Korean Class with Joshua Cho. So, yun po, nagtuturo po ako ng Korean language. Kaya ito, actually, yan yung second question ko sana. I saw that nag-YouTube ka rin. Diba? Opo. Gusto ko tanongin, why are you teaching Korean for free? Kasi yung mga Pilipino, gusto nila daw ng libre. Pero, Kahit libre. sino ba? Actually, kahit Korean, gusto nila ng free. Lahat gusto nila ng free. But, kasi, diba, nung lumaki ako sa Philippines, hindi ko naman parang binayaran yung pag-aaral ko ng lengguaheng Filipino. Tapos, dahil malaki din yung pasasalamat ko kasi I have so many experience in the Philippines kung paano ako tinulungan ng mga Filipino. So, bilang pasasalamat na rin, and then, gusto ko rin gawin makabuluhan, meaningful yung quarantine life. So, sabi ko, why not make it for free? And then yun, ginawa po namin siyang for free. Wow, ang galing. Actually, kasi nagtuturo rin ako dito, sometime dito sa T-Radio ng Korean kasi ang dami mga Filipino talaga na mahilig sa Korean. Gusto nila dahil sa K-pop and K-drama, K-movie. So parang na-appreciate ko rin. At nakita ko, medyo parang feel ko, professional ka nagtuturo. Sobrang parang seryoso. Kaya akala ko unang-una, I thought you are a teacher. Kasi way back 2016, nagturo po ako sa college and universities for around 3 years. So, parang by profession. So, and then, before nun, sa mga community service, mga barangay, mga city hall, ganyan. And then, soon, nagturo na rin po sa mga educational institute. Kaya pala. So, parang napansin ko talaga more on professional ka. It means that you have an experience. I saw that hindi lang ikaw yung nagtuturo doon at parang may team ka yata sa YouTube. Sino sila? Who are they? Yung team ko, yung nagtuturo, ibig sabihin? Oo. Yung parang may kasama ka eh. Oo, may kasama ako. Yung nagtuturo yung kasama ko, kapatid ko. Really? Kasi I cannot handle by myself. So sabi ko sa kapatid ko, tulungan niya ako. Since Korean din naman siya, she know how to speak Korean. So marunong din mag-Tagalog. So why not? So dito rin siya lumaki? Opo. Kasama ko po siya lumaki. Galing. Grabe. Nandito siya sa Pilipinas or nasa Korea rin? Sa Philippines din po siya. Di ikaw lang talaga nasa Korea? Ako lang po yung iniwan. Ang lungkot ha, ang lungkot mag-isa. Okay lang din kasi marami din po akong kasama dito. Wow, ang galing. And eto naman, can you give yung tip na to our katigang and also to our viewers, some tip kung paano magturo, mag-aral na mas mabilis yung Korean language? Sa tingin ko kasi, kung meron ng advice, first of all, kailangan gusto muna nila. Kasi kung hindi naman nila gusto, parang pinilit lang nila yung sarili nila, hindi naman pala nila gusto. So, sa lahat po ng mga nagtatanong, unang-una dapat, sa tingin ko, punta muna sila ng Korea. Para everyday, starting from the morning until the evening, puro Korean yung naririnig nila. Kasi that is how I learned Tagalog. Hindi ko po pinag-aralan. Basta naririnig ko lang siya. Tapos, ganun din ako natuto. Hindi ko siya pinag-aralan. And then I grew up in Pampanga and I know how to speak Kapampangan. Pero hindi na po ngayon nung nasa Pampanga po ako. And then, the same way, that is how I learn by listening. So sa lahat po ng mga nanonood, kasi yung Korean language, actually, it's very deep. Yes. Mukhang madali siya pag-aralan, but when you go deeper, kasi maraming, for you to learn the language, you have to know the culture. So, ayun. So, they have to go to Korea or make some Korean friends, and then that will be the first step for them to learn in easy way. But, unfortunately, we cannot go right now in Korea due to pandemic. So, do you have any other tip then?
na parang, yeah, they need to learn the culture because for me, yeah, even me, I studied here since elementary, hindi ko talaga pinag-aralan yung Tagalog. I just met my Filipino friends and the way they say, the accent, parang doon ko talaga kinakatch up din. So, ano pa yung iba pa na kaya namin gawin? Hanapin nila ako, tapos mag-aral sila sa akin. So, parang manood sila ng YouTube mo, parang Manonood gano'n. sila. Parang gano'n. Pero Korean, actually, I've met a lot of Filipino friends who are good or fluent. Although, hindi talaga fluent kasi yung accent nga magkaiba, di ba? Oo. Pero yung talagang sunod-sunod, marunong sila magsalita. And then when I asked them kung paano sila natuto, by watching Korean dramas daw. So, siguro, simula umaga hanggang gabi, puro Korean drama yung pinapanood nila. Siguro nasanay na sila sa mga Korean accent, mga words, And grammars, vocabularies. oo. Yeah, even my friends are asking, Sandra, anong ibig sabihin ng aras to? Well, I'll guess toyo. Para they are keep asking me, para at least they are really interested to learn. So, that's your tip. Manood sila na YouTube mo, at manood sila ng mga K-drama. And Yes, two also, tip. yeah, very good tip. And, eto, syempre, dati nakatira ka na dito sa Philippines at ngayon nasa Korea ka, saan mas gusto mo? Korea or Philippines? Or do you have any strength and weakness na napansin mo rin? Kasi ang dami na nagtanong sa akin ng ganyan. Parang tinanong lang ako, anong gusto mo? Nanay mo, tatay mo? Oh, Parang, so hard. Oh, alam ko yun. ang hirap sagutin, hindi ko alam kasi Korean by blood, but Filipino at heart. So, yes. siyempre, ang hirap naman parang tanggihin na kasi Koreano ka tapos sasabihin mo ayaw mo sa Korea. Kasi alam naman ng lahat ng tao na maganda yung Korea tapos very progressive, developed. Pero since dahil lumaki ako sa Korea, parang na-adapt ko yung Filipino culture, yung mga Filipino friends. So, frankly speaking, maganda yung buhay sa Korea. Pero dahil mas komportable ako sa mga parang yung kinasanayan ko sa Philippines. So, parang siguro, if I will be given a chance, kunyari, kung saan ako titira, siguro I will be choosing Philippines. Oh, grabe, ang lalim ng Tagalog mo. Hindi ko alam, kasi marami na ako nakalimutan na Tagalog. Siyempre kasi for me, I don't know your age, but when you speak ng Tagalog mo, parang kinakabuhayan, parang ang lalim. Wow. Your friends are using those terms? Yung mga ganong terms. Oo. Kasi I studied, nag-aral ako sa Philippines, simula kindergarten hanggang college. Grabe, ang tagal na pala. Wala akong experience na mag-aral sa Korea. Yung kapatid ko, dito po siya nag-aral ng elementary, high school. Tapos sa college siya sa Philippines. Ako, simula elementary hanggang college, sa Philippines lang ako. So sunod-sunod. Parang ako rin, simula elementary hanggang college dito talaga ako. So same pala tayo. At may mga batch 5 si Nicole, may batch 4 dito si Josephine. Anong batch 'yan? Kasi yung batch na yon, kasi pag yung tinuturo ka kasing Korean class by batch, for example, yung first batch, parang gagawa ko ng course. Kasi alam mo naman yung mga Filipino, gusto nila may something formality, kahit online siya, free Korean class siya, at least para may pangalan. So, ginawa namin siya ng pangalan like batch 1, batch 2. And in every batch, meron siyang course, basic, intermediate, advanced. Pagka natapos nila yun, another batch. So hanggang anong batch na ngayon? Batch 5. Kasi simula lang namin ng batch 5. Wow, galing. May nagtanong dito, sabi the Nightcrawler, for free, yes, for free. Nood lang kayo yung YouTube channel niya. Mamaya sasabihin namin kung ano yung YouTube channel name niya para makita nyo. Wow, hi sir, pa-shout out daw, sabi ni Chujilo. Pa-shout out. 이름 한 번씩만 불러주세요. Gusto kong tawagin yung pangalan pero ang hirap bigkasin ng pangalan. Oo nga eh. So yung last name na lang, Turugilio. Baka magtampo sa akin pagka magkaroon kami ng klase pagka hindi ko siya tinawag.
Tapos, ano Len, yung mga ibang pangalan din, say Alright, hi sige. naman, yeah. Hello kay Clara May Locsin, kay Maren, Nicole, Josephine, and then Eunice, and to everybody who is watching right now. Wow. Grabe, ang dami nila. Parang Kasi sobrang appreciate. Oo. hindi ko po talaga, although kilala ko po sila, pero Mm-mm. hindi ko talaga makilala lahat. Kasi yung batch 4 namin, meron kaming student ang mga 30,000. Tapos Oh. sa batch 5, mga 10,000. So, yung dami ng mga estudyante, siguro yung talagang active na active, yung laging nasa class namin, sila yung nakikilala namin. Pero the rest, although Grabe. they are interested, dahil sa sobrang dami, hindi namin sila ma-entertain lahat. Pero thank Pero you grabe dahil wow. Ang andito pa dami rin nila. kayo. Wow, watching from Facebook and went straight here, sabi ni Laika. It's live in YouTube din pala. Opo, we are live in YouTube din. May batch 3 rin dito, si June Demer. Oo. Yan po yung isa sa magaling na mag-Korean sa amin. 오, 그럼 한국말 진짜 잘하겠네. Parang ikaw at saka ako, marunong siya mag-Korea. Yun nga lang, Filipino accent. Pero yung Korean niya is 오, para mga Koreano, no? 대박이다. Sana makilala mo ako, sir. Batch 5 here, sabi ni Marge. Hello, Marge. Magkakakilala din tayo. Kasi last week lang kami nag-start ng class. So, Oo. tomorrow, this week ng Saturday, second class namin. Okay, wow. Thank you so much po mga YouTube subscribers and yung mga batch 1, 2, 3, 4, 5 na nanonood ngayon at syempre yung mga katigang. And this is my next question. Syempre, you grow up here, but you're also living in Korea. And I think you had a lot of question na na-receive mo ito. Kasi for me, ang dami ko rin natanggap na ganitong question. Ano yung culture different from Korea and here in the Philippines? Actually, ang dami, pero I cannot mention. Siguro yeah, kung kahit merong ka. isa, I don't know if I can open up about this. Yeah. Kasi yung first experience ko, Mm. when I went to toilet, walang Sana 나랑 똑같은 tissue. 건가? Walang tissue. Tapos, hindi ko alam ano yung gagawin ko. Buti na lang dun sa wallet ko, merong mga resibo. Kasi nag-ipon ako ng mga resibo. Pero Oh my after God. that, siguro nakwento or nasabi sa akin ng mga kaibigan ko na sa Philippines daw, they are not using tissue. They are using water and then yung sabon daw. Kasi fresh daw. Di ba sa Korea, hindi naman Oo, kailangan karamihan may mga, tissue. Oo. Halos lahat Oo. kasi meron. Ayun. Grabe. Siguro yun yung Pareho. isa sa Na culture. culture difference. Mm-mm. And then, yung mga Filipino naman, kasi every year, we are conducting seminars for the teachers, educators. So, isa rin ako sa parang nag-interpret or nag-translate kasi nga seminar siya. So, merong mga speaking lectures. So, mag-translate ako, kasama ko sila for whole week. And then, sayang naman kasi nasa Korea na sila, hindi sila makapag-tour. So, morning and evening, parang seminar type. Pero afternoon, nagtutour sila. Tapos minsan, pumunta kami sa mga E-Mart, tapos Lotte Mart, yung mga parang department store, mga SM, ganyan. Oo, yung mga Tapos, malalaki. kasama ko sila, nag-guide ako sa kanila. When we enter to yung pinaka-entrance, nag-open sila ng bag. Sabi niya, nasan yung dito yung guard? Sabi niya, hindi ba kailangan i-check yung Kasi di ba pagka sa SM, papasok kami yung mga guard, tapos check nila sa bag mo, yung katawan mo. Oo. Sa Korea kasi walang ganun eh. Lahat Wala. sila pwedeng labas-pasok. So they Walang keep looking guard. for, bakit walang guard dito? So, yun, napansin ko na sa Korea, they are not, walang kahit anong guard, walang security. Puro CCTV lahat. Oo, basta labas-pasok lang. Oo. Parang kasi, for me, sobrang parang normal na sa akin eh. Kaya kapag papasok ka, open mo na yung bag mo, parang normal lang. Galing. Oo, iba siya. Sabi ni Nicole, excited to speak fluently in Korean language. Batch 5 here, sabi ni Angeline. And multimedia volunteer here, batch 5. Sabi ni March. Batch 4, si Grabe, ang dami.
Since 맞네요. I'm so proud of you, Sir Josh, sabi ni Angeline. Grabe, ang dami talaga nag-aabang sa'yo. And ito naman, how you have yourself about identity crisis. Kasi ano eh, Mm. nung sa Philippines ako, kasi nga Mm. bata pa lang, lumaki na ako sa Philippines. Mm-mm. So, akala ko, Filipino ako. Kasi nga, I don't have any memory, alaala about Korea. So, yung paglaki ko, akala ko Filipino ako. Pero syempre ako Oh. yung naiba. At that time kasi wala pang masyadong Koreans. Kasi I grew Mm-mm. up sa Angeles. Meron kasing doon, Korean town. Pero nung dumating kami, wala pang masyadong mga Koreans. Siguro talagang konti Mm-mm. lang. And Mm-mm. then, so kilala nila no ako lang yung nag-iisang Korean. And then at that time, hindi pa sikat kasi yung Korea. So every time they ask me, ano ka, Chinese or Japanese, they never ask if you are Korean. Kasi Oh. hindi pa nga talaga sikat yung Hallyu o yung Korean wave, Oo, like basa. Korean food, drama, or ano. So they're always asking me, Japanese ka ba? Chinese ka ba? Tapos, Pero walang bandang ulit sa Korean. kanila tatanungin na, ay, Korean. Tapos, kasi malit yung mata ko. Eh, yung mga Pilipino kasi yung mata nila parang Jolene, bilog na bilog. Oo, Kaya, sobrang laki. lagi nila akong parang, hindi naman inaasar. Oo, Mm. sabihin na natin kasi ako yung naiba. So, sa ayaw at sa Oo. gusto nila, given na yung ako yung naiba, lagi nila akong inaasar. Tapos, bago kasi ako mag-aral ng Korean, natuto na ako ng Tagalog at saka English. So, nung bata ko, hindi ako marunong mag-Korean. So, ang Oh, tawag nila sa diba? akin, Pekeng Koreano. kasi hindi ako marunong Oh. mag-Korean. Oh, Tapos, 근데 진짜 siguro, 신기하다. 네네. Okay? up to now, Mm. I know how to speak. Pero, pagka merong mga hansa, yung mga Chinese character, medyo Mm. nabubulol na ako. Tapos, hindi ko na maintindihan yung flow. So, Pero kahit yung ayun. mga ibang Korean, syempre, yung mga idat natin, hindi naman din nila naintindihan masyado yung Chinese, yung mga Mm-mm. Hanja. Pero for me, parang nagulat ako kasi kailan ka dumating dito sa Philippines? 1990? 2000. Sakto na sana eh. I was 2000. 2000 when I Oo, went. so parang nung bata ka pa dito, hindi ka magaling mag-Korean pero pinag-aralan mo talaga yung una-una yung Tagalog and yung English. And paano ka natuto ng Korean? Yung Korean kasi, Mm. siguro nung high school, Mm-mm. yung pinsan ko, pumunta siya Mm? sa Philippines para mag-aral ng English. Eh, syempre, Okay. di ba, mga Mm. Ohakyuns, maraming gusto Oo. mag-aral ng English. Pero siguro yung mga Yes. Koreans, for them, since Mm-mm. Philippines the only Asian country na English Mm-mm. speaking, malapit sa Mm-mm. Korea, mura Mm-mm. pa, magaling pa. So, may Oo. mga Koreans na pupunta sa Korea para mag-aral ng English. Pero sa Mm-mm. parents ko, yung tito ko, parang, Mm-mm. kasi pagka sinabing Philippines, medyo meron din silang, ang tawag dito, other side na parang Mm-mm. not safe. So, since andun kami, sa amin siya pinadala dun. So, kasama ko siya. Siya Okay. nagturo. Parang, although yung parents ko tinuturuan ako, pero hindi ko Mm-mm. sila masyadong nakakausap. So, yung mga Mm. pinsan ko, tas yung mga ibang pupunta sa Philippines na nag-aaral ng mga English Mm-mm. or Mm-mm. nagstay, konti-konti. And then, actually, I just learned fluently. As in talagang yung natutunan ko yung deep grammar, yung communication, was Oh, just about like 3 or 4 years ago. 3 or 4 grabe. years ago. Pero 'di ba alam mo naman, iba talaga yung grammar ng Tagalog, English, and at the same time yung Korean. Kaya medyo nagulat ako Magkabaliktad. kasi syempre 'di ba nag-brief tayo kanina before yung live, pero nag-Korean tayo. Pero hindi ko talaga napansin na hindi parang pinag-aralan mo lang yung Korean. Kaya nagulat ako. Parang pinaliktad mo eh, Tagalog, English muna yung pinag-aralan mo tapos Korean, pero Korean ka. 'Di ba? So, yun. Oh, ang galing naman. And eto naman yung next question ko. What is your goal for this year, 2021? Siyempre, medyo malapit na mag-May, pero may 7 months pa tayo. Ano yung mga goals mo? Siguro yung Mm. goal. Actually, ang hirap sabihin ng goal kasi ang dami. Pero siguro one goal na lang since yung pinaka ginagawa ko sa social media is I'm teaching Korean class. Actually, when I first started teaching Korean,
it's very competitive actually kasi marami na Oh, mga nagtuturo ng Korean language. Pero yes. sabi ko, I'm not going to make it international. Although I can speak Mm-mm. English, but as Mm-mm. much as possible, I'm going to make this class in Mm-mm. Filipino, parang exclusive sa mga Pilipino, no? Kaya sabi ko, Oh. let's make this Korean class like the best Korean class in the Philippines na nagtuturo ng Korean in Tagalog. So that's Galing. my dream goal for Yeah. this year. Kahit ako nagtuturo ako pero parang sa professional iba ka talaga at napansin ko rin sa mga video mo eh. So ano siya every month ba or paano yung mga batch mo? Actually, hindi ko talaga alam kung kailan ako nag-start ng new batch. Kasi, siguro depende. Ano lang, weather lang. Pagka, Ah, ano na, tansya-tansya lang ganun. oo, parang ganun. Tapos, kasi marami mga nagre-request, kailan yung next batch. So, pagka Hmm. marami nagre-request, tapos, kasi ako lang yung nagtuturo, so I have to also adjust my schedule na hindi ko kayang Yes. pagsabay yung dalawa. So, isang batch Oo. lang. Pagka malapit na matapos yung isang batch, open ako ng another Iba, batch. Mm-mm. okay. Well, sabi ni Jason dito, Sir Joshua, sa batch 5 po, we have student from US. Mahal ka namin, sir, sabi ni Lynn. Ka-inspire ka talaga, sir. Sabi, batch 5, sabi ni Camille, 우리는 당신을 사랑합니다. 라고 유니스 킴께서 보내주셨고요. Best na best talaga, sabi ni March. Grabe, sobrang support sila sa'yo, ah. Sobrang support talaga. Napansin ko. Salamat, Eunice Kim, kay Vina Olila, and Burj Gamboa, and to everyone. And Yeah, then they're... kay Princess Nicole, one of our very active, not only active, parang Korean class family na namin. Wow, ang galing naman. And nakalagay dito talaga na mahal ka namin, makakaroon ng jowa daw. Ah, wala ka palang jowa. So yan daw Ah, yung Ruth nila. O, sabi ni Ruth, magkakaroon ng jowa yung goal ni Sir Joshua. Hahaha, talaga big ano pa, capital letter pa. Sige, i-pray natin yan. More Korean class with Joshua Cho students. Hopefully, my foreign student na din. Hehe. Goals for half of 2021. Sabi ni June Demer. And they are really supportive. So, before, syempre, end of our live, do you have any message to your subscribers and also to batch 1 to 5? to all of the students, Mm. every now and then, I'm always telling to them, I have this, di ba merong parang motto ng buhay. And this is always what I said to them. Only a life that is living for the others is the life that is worth living. So, kasi nga, the reason why I made this for free, I'm spending and sharing my time together with our fellow Filipino students kasi I want to value them and make them special. That this time is the time where they can learn something, and then when you share or spend your time for the others, that is the time that I can feel yung sobrang masaya ka that you cannot express by words how happy you are. And then although I'm not earning anything from this Korean class, but I earn a lot of students. Marami kami naging family, marami naging kaibigan. Tapos marami na rin mga tao na kahit online lang, kasi sobrang bihira magkaroon ng tunay na tao, na kaibigan na pwede mo pagkatiwalaan. But even if this is online, nakita ko po na how they are dedicated in helping me to pursue this Korean class as I share them yung boto ko sa buhay ko that the life that is living for the other is the best and worth living. Wow. That's all for them. Wow, thank you so much for your lovely message. Grabe, ang support nila, sabi nila, you're the blessing, sabi ni Princess. 너무너무 사랑했어요, sabi ni Per. Totoo, sabi ni Pulay. We're proud of your students. Sir Joshua, thank you very much. Maraming salamat po daw. Sabi ni MJ, J, Ray, Eunice, please 한 번씩 이름 불러주고, 네, 그러고 그다음에 유튜브 홍보해주세요. Okay. 네.
To Marge Gamboa, thank you. And Lynn Lamore, Blessy. And then kay Eunice, Ray, Jaylee, Earl, MJ, Tim, Nicole, Christy. Hello, Ate Sandy. Parang kailan lang nagkita tayo. And then, Princess, maraming salamat. And then kay Pearl, MJ, Mara Josephine, and to all of you, maraming salamat po. And then sa lahat po ng mga gusto pong matuto ng Korean language, kung nahihirapan ka, ay bakit ang hirap ng Korean class? Huwag po kayong mag-alala. I'm sharing and teaching Korean class in Tagalog para po fully understand ng ating mga Filipino students. So you can check the videos or meron po kami mga live class. Pwede po kayo mag-check sa ating YouTube. You can search my name, Joshua Cho. But in other social media, you can search Korean class with Joshua Cho. Yun lang po. And then maraming salamat po sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng mga suporta at pakikisama ninyo ngayong araw na ito. And also to the organizer and to the host of this Key Radio interview. Marami pong salamat sa inyong lahat. 감사합니다. Thank you so much for coming, and I hope you will be back here with your team. 다음에는 네, 혼자 말고 팀이랑도 같이 한번 나와주세요. 네, 감사합니다. 네, thank you so much. 네, 말씀하세요. 코로나 마치면은 그때 다시 본사에 한번 찾아가 보겠습니다. 네, 꼭 오세요. 그때는 1대1로 이렇게 직접 만나서 in person na talaga, hindi yung through online lang. Okay po. Okay, thank you so much. Thank you, Joshua. And hope to see you here in T-Radio and stay safe. Maraming salamat po. 감사합니다. 감사합니다. marami po salamat. Wow, thank you, Joshua, for coming here and visiting here in T-Radio sa OK. Maraming salamat po. At maraming salamat po mga katigang sa mga batch 1 to 5. Grabe, sobrang lakas talaga yung support nyo. And please, don't forget to subscribe yung YouTube niya. At syempre, may YouTube din po ako, Sandra Jung. Nagtuturo rin po ako ng Korean pero hindi ganito ka-professional. Sobrang professional talaga si Sir Joshua. At maraming salamat po sa Upa Kimchi and sa Miga Korean Restaurant located in Nakpil for the promotion. And don't forget to share this live po with hashtag T-Radio, hashtag DJ Sandra, hashtag Seoul Only, and Putamwa para mananalo kayo ng set na Korean cosmetic. And don't forget to download our application T-Radio, and don't forget to follow our Middle East T-Radio po sa Facebook. Thank you. Thank you. Wow, ang dami niyong message. Ang ganda niyo po. At thank you. Maganda talaga yung makeup ngayon. Maraming salamat and see you next week. 안녕. 감사합니다.